Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa kanto ng Castillo. Nandito na naman po tayo. Kaya ng panibagong update dito sa ginagawang tulay Davao Tamal Bridge. Ito na po mga ka-viewers po. Ayan, wala na po yung Caltex dito. Total wala na. Nira na nila kasi dito yung landing ng tulay. Ayan po, ito yung stasyon dito ngayon mga ka-viewers po. Ayan. Mga ka-viewers po. Ayan, wala na po. Ayan. Sunod. Ito na yung titirahin nila. Itong landing. Ito so far preparasyon pa lang ito. Yan, naglilinis po sila sa landing ng tulay. Yan, dun banda yung yung pila po. Okay, punta tayo dun sa Beach Club. Buka tayo ng update dun. Ayan na po mga ka-viewers ko, halos lahat ng pusti tapos na. Pero napakaganda ng tingnan. Yan, girder na lang ang kulang itong mga ka-viewers ko. Yan, napakatibay na trabaho nila. Yan po mga ka-viewers ko, parang kunti na lang ng pusti ang hindi na tapos. Yan po. Okay, kung bago ka pa lamang sa ating channel, paki-subscribe na lang po at pakisali na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin. Sali na rin po yung like and share para makatulong na rin sa aking munting channel mga ka-viewers ko. Okay. Taob, Limar. Taob. Yan na po mga ka-viewers ko. Yan, nilagyan na nila ng cup para sa girder. Ayan po. Tsaka doon sa Samal side, ayan. Yan ako yung accomplishment nila. Yan. Ready na talaga yung sa Samal. Yan na po, ready na para busan. Yan. Dito banda, yan. Tapos na yung tower crane na
inundar nila ang mga ka-viewers ko. Para dyan na naman sila na magtrabaho mga ka-viewers ko. Okay, bago ang lahat, pag-subscribe na lang po at saka pag-isali na lang yung notification bell at saka yung like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin. At saka makatulong na rin sa aking munting channel. Saan po, dito banda wala pa, at least pa ito, hindi pa nila ginagalaw. At saka dito banda mga ka-viewers ko, ayan o. Saan po, wala pa yan, standby pa yan. At saka dito, standby pa yan yan lahat. Ayan po. Ayan po mga ka-viewers ko, ayan, ganda ng trabaho nila mga ka-viewers ko. Kitang kita natin mga ka-viewers ko, ayan o, napakatibay ng trabaho nila. Ayan po. Ayan o, lalong-lalo na dito sa parting Samal o. Yan, kulang na yan na buhusan. Purma na. Yan po mga ka-viewers ko, yan. Okay, hanggang dito muna tayo mga ka-viewers ko. Maraming salamat at sana nagustuhan niyo itong video kong ito. Thank you very much. God bless you all. Amen.